Ahagin na naman na balita mga netizens ang dapat natin pakatunghayan? Handa na ba kayo? Sa kabila ng mga kontribesyon na kapalibot kay Vice President Sara Duterte, hindi napigil ang veteranong mamamahayag na si Tel Failon na magsalita at ipensahan ng Vice President mula sa mga batikos na natanggap nito, particular na mula kay Senadora Risa Hontiveros. Kamakailan lamang naging usap sa social media at sa mga balita ang tila pang bubus ka at pagpunan ni Senadora Hontiveros kay Vip Sara. Kung ng paggamit ng confidential funds sa ilalim pang mamahala ng opisyal ng ang Pangulo. Ang isyo ay nagbunsod sa mga katungunungan at pagdududa sa wastong paggamit ng pondo ng gobyerno. Subalit, sa isang segment ng kanyang programa, maring ni Failon ang mga pananalitin ng binitawan ni Hunty Velas laban kay VP Sara. Ayon kay Failon, tila may malalalim na agenda ang senadora sa kanyang patuloy na pagtuliksa at hindi lahat ng impormasyon ay naibibigay sa publiko. Inilahad din ni Failon na mas peto ng pamumuno ni VP Sara na hindi umano na ipapakita o na ipapalawa ng mga kritiko nito, particular na ni Hunty Velas ayon kay Jose mahalaga na tignan ang kabuong larawan ng sitwasyon at hindi lamang ang mga negatibing isyo na inilalabas ng ilang sektor. Dagdag pa ni Faylon, dapat bigyang pansin ang mga nagawa at patunay na nagagawa ni Vipis para Sara para sa bayan. Isa sa mga kontrobesya hindi naman lubusang napatunayan. Anya, sa halip na magtulungan para sa ikabubuti ng mansa, tila nagiging personal ang atake ng ilang kritiko na ang tanging layunin ay sirain ang imahe ng pangalawang pangulo. Ang pahayag ni Faylon ay nagdulot ng sari-saring reaksyon mula sa publiko. May mga sumang ayon at mayroon din komisyon sa kanyang pananaw. Gayunpaman, nananatiling mainit ang usapin at tiyak na patuloy na pag-uusapan sa mga darating na araw. Spokesperson ng Office of the Vice President na si Sara Duterte, Attorney Michael Puwa magandang umaga po. Magandang umaga, Ma'am DJ, at magandang umaga rin po sa ating mga kababayan. Magandang umaga rin po, Manong oh, una muna, po, attorney. attorney, good morning. Ano? Oo, una, ay eh, talagang kumpirmado na, diyan na po kayo na ilipat sa Office of the Vice President. Tungkol po muna dito sa okay. Children's Book na nabanggit po sa Senate Hearing kahapon. Hindi nasagot yung okay. tanong, dito na po natin na sagutin. Tungkol okay. saan po ba itong libro na to at gano'ng kadami yung ilalathala? Okay. So ito pong sa libro, uh, uh, based on the title, Isang Kaibigan, it's really a book about friendship. So siguro uh, ayoko namang ikwento ng buo yung kwento but it's really about friends so, na nagtulungan sa oras ng uh, abiriya o oras ng kalamidad. Mm -hmm. uh, so it's really a, a very short story uh, para sa ating mga kabataan. So kung siguro bigyan ko lang po ng konteksto. Itong libro po na to, yung isang kaibigan, hindi po to bago. Noong 2023 pa lang, na-launch na po ito, no? Mm -hmm. uh, mm -hmm. around late 2023. In fact, ginagamit din to ng ating Vice President sa kanyang mga storytelling uh, engagements doon nung siya pa'y uh, DepEd Secretary. Mm -hmm. At itong libro na to, ang plano po kasi dito ay isasama ito sa pagbabago bags. Itong pagbabago bags po kasi, binibigay ito sa mga learners, no? Ang laman nito ay school supplies, so may mga ball pen, at least dalawang notebooks, lapis, mga ruler, you know, sharpener, yung mga karaniwang gagamitan po no, ng isang sudyante. At kasama rin po ang isang dental hygiene kit, uh, so toothpaste and toothbrush. Uh, maliban po dyan, no, may raincoat din po yung pagbabago bags na, na pinaplanong isama at kasama nga po itong libro na to. So again, just para po malinaw, no, yung libro po hindi po yan binibenta, so hindi po yan bibilhin. Ang actually ang gagawin lang doon sa budget ay gagamitin yun para sa pag-imprenta o yung printing lang po talaga ng hard copies ng mga libro at ilalagay ito sa mga bag dahil tuwing nagkakaroon po no, ng pagbibigay ng pagbabago bags, ay meron din pong storytelling ang ating Vice President. So alam naman natin kahit nung nasa DepEd pa tayo na ang isang challenge talaga ng ating kabataan ay reading and that is why uh, meron tayong catch of Fridays noon at uh, ngayon nga po talagang uh, hinihikayat ng ating vice president yung ating mga learners and through storytelling, hini-inspire niya yung ating learners. Ukol doon sa importance no ng reading. So yun po yung hangarin ng libro na ito. Oh, okay. But uh, again, alinawin ko lang po, hindi po binibenta yung libro so hmm. hindi naman po bibilihin yung libro na to. It's really just for printing. Oh, gagamitin po yung 10 milyong piso sa pag-imprenta nito mga librong ito. Ilang ilang Opo. libro po yun? Uh... It's around, ano po, no? kasi ang pibigay natin na pagbabago bags, ang target po natin is for 200,000 learners. Mm -hmm. So, kung one learner per, one bag per learner, yan po ay aabot sa 200,000 uh, bags, no? which means 200,000 copies of the book. So kung titingnan nyo, ang libro ay ang um, pag-imprenta ay nasa at least 50 pesos lamang but of course that's ano no that's the approved budget meaning yan yung iniisip natin na estimate so pag nagbidding tayo dal ibibidding naman po yung printing syempre po bababa pa yan Okay so pumapatak na parang 50 pesos per book na ibibigay nga po sa 200,000 students na sabi niyo po 2023 pa na i Tama yung po, Libro po. Oo, yes yung po. libro mismo. Pero, itong pagbabago... yung pagsama sa pagbabago, uh, next year pa lang po sisimulan. Opo, opo. Ito po ba yung first time na may ganitong klasing libro na ginawa po ang uh, vice-presidente? Ay, mga doon sa pagbabago libro po po Opo, mm. unang tip po yan. Isa din kasi Opo. sa sa ibinabato no dito kay VP Sara. Doon po kasi sa libro Opo. na yon sa dulo, merong mm -hmm. litrato, meron ding pangalan ng vice Presidente. Hindi po Opo. ba ito parang nagiging early campaigning daw ang dating? Kasi pera ng bayan yung ginamit pero nandoon yung nandoon yung litrato at pangalan ng vice Presidente. Opo. Well, unang-una -una sa lahat, hindi naman po yan irregular sa kahit anong mga books. na no. Usually, there's a part on sino ba yung author. It's a very very short bio. Uh, hindi po yan if you, if you if you see the page, may mm. ting may bilang po yan. It doesn't really say much, no. But it's really just about the author. Na karaniwan naman po sa mga libro. Uh, pangalawa, pagdating sa early campaigning, uh, malayo po yan sa isip ng ating Vice President. In fact, yesterday when she was asked uh, about 2028, ang sabi naman po niya ay you know, she shouldn't be planning or we shouldn't even be planning about 2028 kasi ang dami pang pwedeng mangyari. And uh, siguro, at, at most, ang sabi niya, ang pagplano dyan ay nasa 2027 na. No? So, uh, definitely, hindi po yan ang hangarin. No? ang hangarin po ng libro, as you know, is reading for our learners. At uh, kailangan simulan ng maaga yung reading dahil sabi nga natin, may mga grade 7, grade 8, grade 9 na hindi pa marunong magbasa. So, talagang malaki yung push na, na ginagawa namin noon nung nasa DepEd pa kami uh, on reading and this is one of the her ways to inspire reading sa learners. Ito po mga pagbabago bags na nabanggit nyo kanina kung saan doon ilalagay yung libro na ipamimigay sa mga estudyante. Pang anong grado po ito? Uh, grade 1 to 4 po ang target natin. Oh, at sinasabi nyo nga party ito ng programa ng Bise kung saan pumupunta siya sa mga eskwelahan, pinapamahagi yung mga pagbabago bags sabay binabasahan niya po ng libro yung mga bata. Yes po, tama po. Yan Oo. po yung uh, plano natin dyan. No? Kasi in the past, uh, nagkakaroon naman po talaga ng storytelling, pero wala pong kopya yung mga bata. So in fact, ang, ang ang ginagawa noon, medyo malaki yung libro para at least makita ng bata yung graphics. Uh, but ngayon, siyempre, ang plano natin ay meron silang libro na pwede nilang tingnan at basa-basahin para matulungan din talaga sila sa pagbabasa o reading skills. Naiintindihan po natin yung... Um yung goal na yon ng Office of the Vice President pero 10 milyong piso para sa libro, ang ilan din sa ibinabato, hindi po ba meron pang mga mas importanteng bagay na baka po pwedeng mas pagtuunan ng pansin? Kumpara po Actually, I agree with you, ng BJ, mas maraming um, importanteng bagay na dapat mas tuunan ng pansin. And that is why itong pagdating sa libro, uh, sa atin naman, we, we really are just being transparent kung anong hangarin ng libro. So I think there's a better discourse pagdating sa budget that they're just talking about this book. Although, shepe we understand the concerns, no? and that's why we're here to explain kung ano ba talagang hangarin. Uh, but, but let's also not lose focus na napaka-importante po talaga noong reading sa ating mga kabataan. No? And, and if we were to look at it, Uh, dito naman sa sa hangarin ng ating vice president it's really to inspire that and to encourage reading with our youth no? And yesterday kung pwede ko lang din linawin po siguro ngayon kasi marami din po talaga akong nababasa na lumalabas kahapon that the exchange was really on uh, the book when it was not uh, but at least that's our perspective at gusto lang namin i-offer sa public ang ating perspective they can watch the video naman po no just to confirm kung ano yung sasabihin ko but yesterday po kasi no uh, nagsimula naman po lat po dahil sa libro yung exchange no it's sabi ng ating vice president Dalawa kasi yung uh, naging statement no isa dyan yung ipangalawa yung, yung tanong sa libro but yung naunang statement is really on the most uh, making a, pro, a, pro, a motion at the proper time pagdating sa paglodge ng pondo ng OBP sa ibang ahensya. So yun yung yun yung, yun yung simula no na nagreact ang ating vice president because obviously when you lodge ang pondo ng OBP sa ibang ahensya ang it's really a bigger issue no tinatanggalan natin ng functions ang OBP tinatanggalan natin ng any uh, function for that matter ang OBP so at dito nagreact ang ating vice president no para lang malinaw sa publiko and again this can be confirmed no pagtingnan sa video and then naging check, naging question lang po after that yung tungkol sa libro Uh, may, ano, yung sagot ni Oo. Ako last na lang doon. po bago de, ko po de, ipasa kay Manong Ted. Opo. Okay, uh, oh. okay, okay, okay ni Michael, man. yung sinasabi niyo po ang pinagsimulan po nito no, iloloads yung uh, yung budget ng uh, vicepresidente. presidente dahil ang uh, nabanggit naman po ni Senator Lisa Untiveros, uh, karamihan daw sa mga proyekto ng OVP ay proyekto na rin ng ibang mga ahensya ng gobyerno. Ano pong tugon niyo doon? Opo, uh, siguro po i-echo ko lang po no uh, yung nasabi ng ating vice president. Uh, kasi I think it would be inappropriate for me to comment on uh, uh, senator. Pero ang sinasabi naman po ng ating vice president is talaga namang sa araw, may mandato rin po ang OVP no sa na, na at historically nagbibigay na daw po ng social welfare services ang OBP. Hindi naman po bago 'yan, hindi lang po nagsimula 'yan sa ating vice Presidente and even from her personal experience marami po talagang lumalapit sa OVP. There is no duplication. Uh, what the OVP does is really augmentation. Kung makikita nyo sa lahat ng proyekto niya. So really, uh, the question is, pag, uh, pag kung, natin sa ibang ahensya, ito po yung sinasabi ng ating Vice President kahapon, kaya nag-react siya, na ikangay nga ay uh, kadalasan ng ating budget. Uh, uh, attorney, uh, lang po ako attorney ha, opo opo. Yes pero, yes. Um, pero pero uh, <clears throat> but we have to consider the fact attorney that this exercise is really political, no? The political yes. function of the legislature is to check on the proposed budget of the executive, and when someone says na we will at the appropriate time na scrutinize opo. the budget of the OVP and perhaps uh, move no itong uh, ilipat ito doon sa mga agencies na implementing ng gantong uri ng programa is uh, you know is ay, ano is um, the right and the function ng isang legislator hindi ho ba sa ganun po mga aspeto maari mo din tanggapin yon na katotohanan without really reacting and uh, uh, issuing statement that perhaps can uh, uh, propel more hostilities Yes, uh, manong Ted, no. Uh, of course, I cannot uh, mm -mm. speak as to why the Vice President mm -mm. Uh, spoke that, uh, said certain things. But what I can say is, as, as I think we all know, uh, matag medyo matagal ring na nahimik yung ating Vice President sa mm -mm. mga issues, no. Mm -mm. At uh, yesterday, she was able to really express, no, mm -hmm. what, you know, how she sees things and Uh, in a way, it, mm. it, it was really uh, a ano, time para sa kanya mm. para mailahad din no, sa taong bayan kung ano ba talaga, paano ba talaga nangyayari, uh, mm. ano ba talaga yung nangyayari sa gobyerno. Mm. And so really, alam niyo naman yung ating Vice President, no talagang uh, <laughs> apa, apa. gusto lang niya sabihin kung ano ang sa tingin niya ay totoo. <laughs> mm. no? At gusto niyang mailahad sa taong bayan para maintindihan yung konteksto mm. uh, kung bakit uh, naggagaling yung saan nanggagaling yung ganitong tanong for example mm. Mm. Uh, yun naman po talaga ang, ang ang sa tingin ko Opo. ang ang naging ano punto ng ating vice presidente well sabi nga eh, what you see no is what you get eh, yes. yan Opo. po talaga ang kanyang personality Di po ba no <clears throat> ni vp Sara? sabi nga niya, hindi daw siya plastic Di ba hindi Opo. niya maitago 'yung kanyang uh, 'yung kanya sa loobin kaya niya tama ba ano attorney no kasi kahapon din po napanood ko yung medyo mahabang exchange nila pero okay. pero po ito lang po mas ma mas mainam nga po na kayo na andiyan para maintindihan din po ng ating tagapakinig okay. where you're okay. coming from ito pong si VP Sara pero sabi ho naman din po nung, uh, nung nanonood rin kahapon na ano ko yung komento na Apa. ang sinasabi po doon sa libro niya is about friendship. <laughs> parang Apa. parang, parang Apa. sabi ng iba, eh friendship, di ba, dapat ho may mga... Di, sabi nga po ninyo, no, wala naman tayong control doon sa kanyang personality, pero para daw hung, uh, kahapon mukhang so, palaban ang, ang vice-presidente and may mga punto rin daw po na may, dapat din siya maintindihan na kanya-kanya po ang function ng bawat uh, tao po sa ekotibo at legislatura Ano po ang opo well uh, number one, dun po sa comment no uh, syempre po the public naman po is entitled din sa kung ano man ang opinion nila sa uh, naganap kahapon uh, but sa akin po sa totoo lang and uh, you know me manong Ted kahit nasa debate pa I, mm. i just tell you what i think no and uh, yeah. uh, mm. i just give you the facts sa akin naman po uh, yesterday for me personally it was inspiring no na nailahad na, na, na ng ating vice presidente mm. kung ano yung mga bagay-bagay na sa, sa tingin niya nangyayari sa gobyerno sa ngayon. And of course, uh, uh, hindi naman natin po sinasabi na hindi dapat binubusisi ang budget. Hmm. Dahil tama lang naman, kaya nga po tayo may budget hearings. at hmm. din po tayo dyan, di lang sa OPP pero sa DEF. Hmm. And ang hangari lang naman natin is to be straightforward at masasagot naman natin yung mga tanong nila. no But the Vice President, aside from just answering the questions, which she did yesterday, opo ay talagang hmm ginamit na rin yung pagkakataon para ma talagang map mapahatid or mapaalam sa ating taong bayan yung buong konteksto hindi lang po yung ano no yung sagot sa tanong pero yung konteksto ng uh, nagaganap tulad ng nasabi nga niya na pamumulitika alam niyo manong Ted uh, may mga statements na na-issue na rin ng ating vice president uh, regarding yung political harassment na sa pananaw niya no ay ginagawa sa kanya at sa kanyang pamilya uh, at least kahapon po no masabi natin na na contextualize niya kung ano yung ibig niyang sabihin sa political harassment. Opo, opo, opo. At uh, siguro din po naman ano sa gitna po nitong uh, political harassment na sa pananaw din po ng iba eh klarong-klaro po na nangyayari ikapunin ninyo, pero yung atin po no yung dapat mo ring tanggapin na ikay parte nitong political system at bahagi ito Nito nga, Philippine politics na kultura. And uh, di ho ba, attorney, no? So, kapag po, kasi ngayon, Senate pa lang po ito. Eh, gladly ho naman, nakalusot na po ito sa committee level and uh, it will be in plenary. So, naghahanda na ngayon si Vice Presidente sa, sa House. Kasi sa House, mukhang maraming nag-aabang doon. Opo. Uh, uh, expected oh. naman po yan. Mm -hmm. At uh, parating naman pong handa ang ating vice -presidente, no And again, uh, hindi po natin ililihis ang issue and just uh, focus dun sa mm -hmm. pamumulitika. No? Mm -hmm. We definitely, uh, kung ano man ang tanong, ay sasagutin naman po. Mm -hmm. uh, it's just that, syempre, uh, binibigyan din po natin ng taong mm -hmm. bayan dahil marami pong nanonood. Eh. So, kailangan oh, mapabatid din natin sa kanila, sa mga nanonood, kung ano yung buong konteksto ng maintindihan Okay. Ng, ng, ng kabuuan. Mm -hmm. Opo, sige po. So attorney, uh, sana po hindi kami sabihan dito na ka sa tanong namin. Hindi po, As, hindi opo. Po, opo. opo. Okay. Uh, attorney, um, bali uh, balikan ko lang po yung ano, yung uh, yung bag ano, yung pagbabago, bag. pagbabago bags. Opo, opo. Attorney, yung 10 million is para lang ho doon sa paglimbag ng mga aklat o kasama na mismo pati yung mga bags at school supplies. Well, uh, hindi pa po. Sa so, ngayon po, yung, yung pag paglimbag lang or pag-imprinta lang po ng aklat, ang mm. um, nakikitang estimate is around 50 pesos per book. Okay. Uh, so kaya po yan ang proposed budget. But mm -hmm. again, <clears throat> as you know, Manong Ted, sa pagdating naman sa bidding, meron lang tayong estimate or approved budget of contract, kumbaga yung ceiling no mm -hmm. uh, mm -hmm. but syempre pag binit out natin na ba bababa but yan ay yan ang rough estimate uh, well not rough estimate but yan ang ayon sa pag-aaral yan yung estimate na ibibigay na opo, inilatag opo. or pinropose po natin opo ngayon po may nagsasabi na na hindi ba daw pe para walang issue ito eh maging personal na gastos na lang po ng vice presidente para wala nang masabi ang iba Well, Uh, yung yung libro naman po again uh, libre po yan it's really just the uh, <coughs> yes. printing mm -hmm. naman po uh, lang ng libro no ngayon kung personal o oh, hindi, hindi pa po namin napag-uusapan yan but okay. definitely may budget proposal tayo for Opo. just for printing Opo. sige po uh, Meron na hubang design to mga bags na ito school supplies uh, may mga pangalan pa rin ho ba ito ni Vice presidente Uh, ang alam ko po, no? although I have to confirm, uh, na po kayo, my second mm -hmm. day. No? Pero uh, yung pagbabago-bags po kasi niyan, binibigay na natin yan, hindi po yan bago. Uh, wala naman pong pangalan mm -hmm. uh, na nakasulat. No? Okay. So, so kasi binibigay yan dati sa DepEd. No? But I'll have to confirm, Manong Ted. Opo, opo. Kasi po, uh, attorney, sorry po. Kasi kami lang din dito, yeah. eh, nagtatanong ng katanungan din po ng ating mga nanonood ngayon. At maganda opo. nga po at kami lubos ang nagagalak po na kayo pumayag sa interview na ito. Attorney, kasi opo. nga po, di ba ngayon eh, may kanya-kanya akusasyon, di ba? Pati sa opo. Kamara, eh, may mga leader din doon. Bawat kibot noon ang pamimigay ng ayuda na nandun sila present, di ba? Opo. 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 <laughs> so may mga akusasyon <laughs> na ginagamit ang mga pondo ng gobyerno, programa ng gobyerno, resources ng gobyerno sa pam politika. So di, dito ho ba sa mga design ng mga bags na ito o mga supply na ito na pamimigay po ng vice presidente, 'yun po ang tanong nila. May mga pangalan din hubay ito ni VP Sara. Opo. I-check ko po no pero sa pagkakaalam ko wala po. Okay. But I I'll confirm with you kahit right after this interview. Opo. Kasi po ang character naman po ng ating vice president. Una-una, mm -hmm. uh, siguro sagutin ko lang po yung nasabi niyo. Talagang ano po, ay uh, I agree with you talaga namang ano no, talaga and, and, and hindi naman natin yung no challenge na maraming kuro-kuro on pangampanya, mm. pamumulitika. Aminin mm. natin na na nangyayari yan so that's why yan yung gustong iwasan no hindi lang tayo pero pati ng taong bayan opo, opo. so ito pong ito pong ating vice president kahit naman po noong nasa deped tayo in fact yung mga pictures niya sa mga paaral hindi po ba mm -hmm. pinatanggal nga niya. Mm -hmm. Kasi, ayaw sabi niya hindi naman kailangan ng ganoon mm -hmm. no so mm -hmm. So pagdating naman sa pangangampanya, we'd like to assure you and of course the public no na opo. hindi po ito pangangampanya. Uh, nasabi na nga po ng ating Vice President yesterday hmm. na malayo sa isipan niya yung 2028 because so many things opo. as you know, opo. even hmm. just with the past two years, so many things can happen no, between now and 2028. So yes. Yes. Uh, hindi po niya iniisip yan. Opo. Opo. Sabi nga po ng uh, matalinong ngaral, eh uh, full lang, luko-luko lang ang masyadong naghahanda sa kanyang kinabukasan. <laughs> <laughs> uh, at attorney, um, na nabanggit po ni VP Sara kahapon na kaya Opa. sila humihingi ng pera para sa iba't ibang programa, medical assistance, burial assistance, educational assistance, ano? Meron pang magnegosyo taday, 'di ba? Meron pang ilang pong mga opo, mga pagbibigay ng wheelchair, 'yan, fuel for libre sakay. Ang dami nang hinihingi. Nasabi nga ng ilan eh duplication po ng mga programa ng gobyerno kasi daw may pagkakataon daw na na-refer ang tanggapan ng VP ni VP Sara. Ano ho, na lumapit sa, sa inyo And then, nung pumunta no, po. sa DSW, di sinabihan na hindi kami tutulong dyan kasi kay Inday Sarayan. Uh, can you elaborate on that? Ano yung kwentong yun? Uh, that one po kasi, no it was really an experience. Uh, na uh, Ang feedback sa akin na experience talaga yan ng OVP na may nare-refer at uh, hindi na aksyonan. Although personally, Manong Ted, I don't want to speak on that yet kasi mm -hmm. uh, bago pa lang po ako sa okay. OVP. So ako naman uh, personally uh, hindi ko na wala pa ako no nung panahon mm -hmm. na yon. But uh, yan nga po ang talagang nasabi ng ating vice presidente at yan din ang feedback sa akin. Uh, so basically siguro doon sa mm -hmm. sa sitwasyon na yan yan uh, na, na inilahad lang talaga mm -hmm. ng vice presidente kung ano yung experience ng OVP no mm -hmm. uh, recently sa mga referrals nila and uh, even without sinking out an agency mm. yan yung nasabi niya tuloy na ano uh, na mm. gusto lang niya ilahad na yan yung tinatawag niya pang pamumulitika no na since kalaban mm. ay hindi na pagbibigyan pagdating naman doon sa mga programa uh, again manong Ted hindi naman bago po yung mga programa ng uh, assistance ng OVP hindi ba mm. kahit naman po sa previous vice president eh nandiyan na yan mm. and that is why uh, syempre po no as you know pag nagtanggal po tayo ng budget sa so office to the vice president uh, on the basis mm -hmm. of uh, allegedly duplication. Ah, mm -hmm. uh, tinatanggalan na rin po natin effectively, 'di ba, mm -hmm. ang oh, oh. mandato or, or functions rather ng vice president. So it's really a power play thing, no. Mm, opo, opo. Uh, ako ho naman personally na ko ito eh kasi 'pag pinuntahan ka ng tao at humihingi sa'yo ng tulong, Bagamat hindi ka DSWD, di ba? Hindi ka rin uh, government agency tupad, mga ganun. Eh, saan ka nga naman din kukuha, no? Uh Oo. -oh. So, opo, opo. Opo. naintindihan po natin to. Yung yung alang parang ang laki. <laughs> Atorney. Ang laki po kasi dito po sa binabanggit na medical assistance, burial assistance, education, 947 million. Tapos dito opo. po sa mga uh, kalusugan food truck, ano po, uh, wheelchair, 401 million. Parang malaki yun naman masyado yata. Okay. Sa ano hubang ano hu inyong balak dito? Pero Manong Ted, uh, talaga namang uh, na talagang ganyan din talaga 'no, 'yung demand na nakukuha ng OVP. Uh, At naman po sa mga binibigay na assistance, let's let's let not forget na that is all audited 'no mm -hmm. by COA also. Mm -hmm. And for the past two years, unmodified po 'no or unqualified okay. meaning mm -hmm. wala pong significant finding. No, okay. pagdating sa financial statements ng OVP. So nakikita nakita mm. naman natin na efficiently napapamigay po lahat doon sa karapat dapat na makatanggap no. So Opo. yan naman po ito ang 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 pero naman po yan ay nakalaan hindi naman po para sa OVP mismo but para mm. sa taong bayan. Ito. Okay. Opo. Sige po. Attorney, ni uh, meron na pong na ang kamara dito po sa COA report sa confidential uh, fund na ginugol ng tanggapan ng vice presidente Ano ang reaksyon Opo. dito ng ating vice presidente na Opo. aabangan po ito itong COA report na ito at malamang po you will be confronted with this. Opo. Well, sa atin naman po no, sabi nga ng ating vice presidente hmm. yesterday during yung press con hmm. uh, after po ng budget hearing sa Senate yung mini press con no? na, mm -hmm. na, na nabiglaan lang. Mm -hmm. Eh, ito nga yung sinasabi niya, nakikita niyo naman yung mga ginagawa sa kanya. Kaya niya na-explain mm -hmm. yung sinasabi ng political harassment. This is something expected, no? But uh, syempre, di muna kami mag-comment dun sa, sa PINA mismo dahil mm -hmm. it was directed at COA. So mm -hmm. I think COA would be the appropriate agency to comment on that. But tayo naman kung ano naman tanungin po sa budget hearing. Nakahanda naman po tayong sumagot as long as Uh, you know it is in accordance with law. So, what that means is, basta naman po, pwede nating sagutin. Wala naman po nagbabawal sa atin na sagutin. Isa sagutin naman po natin lang. Opo, opo. O sige po. So, uh, attorney, kami po yung muli, ah, uh, nagpapasalamat po sa inyo. Dito nga po, ngayon, uh, may mga nag, ano din po, nag, uh, actually, mga request na baka daw po minsan, eh, si VP Sara mismo ay atin din makapanayam para din mapakinggan mismo ho ng ating mga manonood si VP Sara. Kasi po, meron siyang spokesperson, kaya nga po, kami natutuwa ngayon kasi finally meron ako kami maaaring tawagan para hingi ang punang panig ang vice presidente sa mga usaping pambayan di po ba attorney no mm -mm. opo opo at salamat rin po manong ted uh, actually uh, hindi niyo kailangan magpasalamat sa akin ako kailangan magpasalamat sa inyo no? on behalf of the vice president please nabibigyan tayo ng avenue to explain further yung mga ganitong issues. Opo. Sige po. So sa uulitin, sir, at kung sakasakali po, kung mamarapatin po ninyo, eh, maipadaan po namin sa inyo ang aming pong imbitasyon sa aming programa para makapanayan po ang ating Vice Presidente. Definitely, Manong Ted, uh, ire relay ko po ito. Opo. Salamat po, sir. Have a good day. Okay. Salamat, sir. Thank you. Thank you po. Good morning po, Manong Ted at Ma'am DJ. Maraming salamat po at good morning sa ating mga kababayan. Salamat po. Si Attorney uh, Michael Powa, ang spokesperson po ng tanggapan ng ating po namang Vice Presidente. Ted Fajlon at DJ Chacha. Nayo nasa Radio 5 92.3 News FM, Monday to Friday, 6 to 10 a.m. Ang hiling lamang ng lahat ay ang ikabubuti ng ating bansa. At kung ang mga namumuno ay mga tiwali ay talagang hindi uunlad at uusad pa ang bansang Pilipinas. At hanggang dito na lamang ang ating video. Maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay at pagtangkilik sa mga palitang aming inihahain. At netizens, huwag kakalimutang mag-like at mag-share. At kung bago ka pa lamang ay mag-subscribe ka na upang maging updated sa mga susunod pang mga ulat. Ang inyo ding mga saloobin at mga reaksyon ay bukas lamang para sa atin ding pagnilay-nilayan. At sa susunod muli.